Good morning! Kadab, may dumating tayong package. It's from Amazon. We ordered it last week. So, na-disinfect na natin tong box na to. Nung natanggap natin siya. Oh, sa tong box. May box sa loob ng box. Oh, wow! Ito ay ang meat grinder. Meat grinder. Yung mga parts niya. Ito ang kanyang machine. So, assemble natin ang ating grinder. Attachment din siya ng kung gano'n gusto mo, kung medium or coarse or fine, ito. And then the sausage stuffer. Ito pang keb, mga meat, keb meat using this. Attached din dito.